It's DJ. Pag yung pambahay na gupit, paano ang ginagawa? May uka dito. May uka dito. Para hindi lalabas sa bahay. Para hindi lumabas. Sa pagpanlakad. Abongga. Ayos na Pagpambahay, kasi. may uka dito. Di ba pagpambahay, di ba? Di ka makakalabas. Kaya uukaan talaga dito. Yung ano, yung di makakalabas. Di ba? Di mag-plug ka muna. Kasi ka check ka mo. So, mamaya, Walis. mamaya, Walis. Dami mo sinasabi. Walis ka muna. Sige no, pagpagal mo to, gano'n, i-arrange mo yan doon. sorry. Ah, alam mo ha. Yung amo ko mamukhang mapanakit. So magwawalis po muna tayo kasi kasama to sa ating usapan sa ating deal. And kasama rin natin si Pauline. si Ay, Pauline. si Pauline. Isa rin siya sa mga customer natin today. So kasama to sa mga ex-deal namin ni Ma'am Gineri. Sana wag ka naman. Ano ba? Yan na, dadapuan ako ng ano mo, yung pangwalis mo. Nakikita niyo naman po kung gaano kabastos yung amo ko. O nakita nyo, hindi ba mo ito nakita? Oh, dumi Ay, oh. sorry Ano po. ba yan, Ma'am CG? O isa pa, ano ba yan? Panindigan niyo po. Joke lang. Hi, Basher! Kasi nga naman, ba't ako nagwawalis, sinagugupit pa nga Oo siya. nga, nagugupit pa nga ako, di pa ako natatapos. Masyado naman akong at-at. Oh my God. So, ayun na. Tapos ng haircut ni Mother Sita. This time, Yes. hair color na tayo. Yes, mag-hair color po tayo guys sa buhok ni Mother Sita. Zombie de Santa Claus. Okay, so this time, natapos na ang pedicure ni Mother Perla. Manicure na tayo. Kamusta yung foot spa? Ako Mother Sita. Yung ano mo, yung ginawa sa paa mo, yung binabad, pinalambot, ganyan. Okay lang. Ha? Okay lang. Masaya. Relax ka na. Magaan na. Oo. So makakaikot-ikot ka na naman yan. Okay, so manicure na tayo. Naglabas ang kahadanin. Papalit ko hadag lang isa, pero dali sa kahanig pa ingat. Anong kulay yan? Asan ito? O ito yung black ma? Chestnut brown nga. Bakit parang ano? Oo. Parang cheese whiz. Ano to? Kulay pink to, Nay. Ha? I-pink na to. Kagod. Oh, siya ang pink. Ang cute ni Mami, no? Cute yung ano yun. Ano pintura? Oo. Pintal nga to. Akala di ba yung pintura? Hindi, mother. Kulay to. So ayan, hair color na po si Mother. Yes. So ngayon, nagpapanood na tayo ng hair ni ate. Since naka 45 minutes na siya. So ito yung rebonding ni rebonding ni Jean Mary sa kanyang client. Siya may dashboard. Mamo, yung ano ba yung... Tapos pakitanggal na lang po yung inyong Yung ingron mo. chinelas. Like, yan pa, sige, lublob mo lang. Okay na po ito. I-ganon-ganon niyo po yung paa niyo. Yan, kiss-kiss niyo sa kabila. Yung kabila din. Yan. Smile. So, magpuputs pa na tayo. Then after this, i-manicure and pedicure na rin si Mother. Nilalamig ka? Ha? Nilalamig ka, hindi naman. Hindi naman? Ah, ha? Word. Baka magsisinyasa na lang kami ni Mami. Go. Uy, ayusin mo ang trabaho mo. Oo. Nasasaktan yung client. Dandahan naman, Ma'am si G. Ay, OA.
Ay, patapos sa si Mother. So, kukulain ko mamaya si Mother. Oo. Hindi lang kami yung Mother. Pak. Oh, diba? Oh, ganda na. Perfect. So, okay lang yung puts pa, Mother. Okay lang yung puts pa. Oh, natapos na ang kanyang manicure at pedicure. Pati nga ng kamay. Hala! Pak! Taray kami ng mga nagtutong-it tsaka madyongera. Charot. Ganda na. Ganda na magaan ng kamay ko. Oh, relax na. Ba't yung Mother, ha? At ito naman si Mother ay nagpa-puts pa na. Grabe yung tubig ha. Iba na yung kulay. Oo. Kamusta? Lagi ka ba nagpapaganyan? Okay lang. Yung feeling, ano na yung pakiramdam ng paa mo? Palambot, magaan, o matigas pa din? Okay naman. O okay naman. Okay naman na daw. Nare-relax na siya. Mukhang pigil na pigil pa rin po kayo, mami. Kausapin ako na. Tinatawa na lang ni Washi. Sige, hintayin na lang natin lumambot ang pata para mamaya ay may ulam na tayo. ba? Ayan. May patang humba. Charot lang, charot. Okay. Kulang sa istorya si kuya nila nino, pati ako. Ipag-ayod na yung panganak day, ipag-ayod kuan. Ayod di. So ayan, tumutulong na si Uyong sa pagkakayod sa paa ng kanyang mother. Ang daming kalyo. Go Uyong. Ang dami palang kalyo ng paa ni Mother. Alam ko mag-puts pa. Alam ni Neo yung magnakaw sa cashier. Alam ko din magnakaw. Tanungin mo si mother kung ano yung experience niya ng Ma'am, anong experience mo dito, ma? Bisaya. Okay lang Bisaya. Kasi mo experience mga gay-puts pa ka karon kasi mong pakiramdam. Bad trip. Gilok or naglagot ka. Usa ba? Wala, oy. Bad trip nga. Bad trip daw siya. Hala. Wala gusto nang kainin yung paa ni Mother. Kasi, ang hirap pala dito. Ang finished product ni Mom She Perla. Ayan. So, meron na siyang hair color. Natapos namin yung kanyang manicure na pang madyongera, alam mo na. So, huwag ka muna maglaban ng mga 2 days, 3 days, ha? Relax mo muna yan. At yung kanyang pedicure din, syempre may kasama pang foot spa. Oh, ang bongga. So, titingnan naman natin yung isa nating Mom She's. Bigo na yung basta ipaglalti buhit pag malibay. Yes, ma. Tama ka dyan, ma. At eto na nga ang finished product ng ating mga momshies na sina Momshi Sitang at Momshi Perla. Sitang. Momshi Sitang and Momshi Perla. Ayan, mula sa kanilang hair color with treatment, manicure, pedicure with foot spa. Dito lamang yan sa nag-iisang Oyong Salon. Ayan. Ay, sorry. Sa nag-iisang Jean Mary Salon. Ayan, so just guys, and sa lahat po ng taga Misamis Oriental, from Himuog, Butuan, Balingasag, Lagonggo, Wow, in-endorse lahat. Solana, Los Banson, lahat. Lahat mo na lahat ng nakatira ng Misamis Oriental. Yes! Lahat yun. Naawan, Iligan. Dito na yun sa Tulad Jean yan. Mary Salon. Yes. Thank you so much din, Jean, sa pagbibigay Yes. sa akin ng time para matulungan ako na maipamper natin ang ating mga momshies. Yes. Pero bago Akala yan, ko naka-EQ sila, pampers pala gamit. diaper yun. Diaper ba yun? So ito na, gusto ko lang pong malaman, kamusta po yung experience ninyo na nandito tayo sa salon, nag-relax, nakaka 3 hours na tayo. So kamusta po? Ikaw na, yung hair, yung foot spa, yan. Masarap ang pakiramdam ko na pinagandahan ako ni Mama Altia. Maraming salamat po Mama Altia na
pinapagandahan. Oo. Kami sa dalaman sa mama ni Uyong at hindi ko makapaniwala na may mag-trip sa amin. Of course, ano ka ba? Okay lang, mother. Umiyak! Nakadayak naman din ako. Umiyak na si Ma'am Chichi. Pabilig ko at pa. Editor. Ngayon pa ako nakapa. Ngayon oo, kasi nga kasi napapapots pa kasi si mother. Oh, hindi, ano, Nayak naman. don't worry, kasi si Bakang tigas din naman yung kalyo, so it's okay. Hindi. Don't worry, mami. Ngayon salamat po sa Hanggat, malay nyo naman, sa mga susunod pa nating linggo, may magbabatingan pa tayo, hindi lang ito, di ba? So, pero okay lang yan, di ba? Alam ko, si Bakang, syempre, lahat naman tayo, may kanya-kanya tayong priorities sa buhay, di ba? Tayo, ang mga Bex, gusto natin, syempre, mas mapagaan din yung kabuhayan ninyo. It happened siguro na, kasi ako with my mom, sa aking mama, kay Mama Jolly, gusto ko talaga nagkakaroon kami ng ganitong time for bonding, diba? Pero, huwag ka magtatampo kay Bakang ha. Alam ko, marami rin siyang pangarap para Oo, sa iyo at sa kasi si family ninyo. And, pag nakita niya to, for sure, mabibigla siya kasi mas buhay yung buhok mo kumpara sa kanya. Pero masaya ka ha, I love you. Kasi ang mama ng mga anak-shis ko rin yan, ng mga social climbers, mami ko rin yan. Oo. So, and thank you din kasi pinuunlakan mo ako na makilala kita. And alam ko marami pa tayong pagbabandingan, di ba? And alam ko na hindi lang ito yung huli nating pagsasama. Basta gusto ko masaya ka lang din, happy ka. Basta ngayon happy ka, for sure. maraming salamat po mga tiyan. Sana Thank bigyan ka pa ni Lord ng lakas ang laki na blessing. Salamat. I love you. Daghang salamat din, ha? O, ikaw naman, Ma'am Sheena. Ito yung... Ito yung Bobsy ng bayan. Nagdilaw ka pa, parang hinog na hinog ka talaga. Ikaw, kaya po natin si Oyong kasi si Oyong talaga interpreter. Ikaw naman, kamusta? Ano ang iyong naramdaman? Kamusta ang experience mo? Gusto niyo mag-experience dati? Pasalamat ako nga. Ikukihan ang akong buhok. Tapos, binigduran ako. Oo, pareha, terno pa kayong violet, ha? Nga. Sige. Hindi ka mag-thank you sa ako. Hindi ka mag-thank you sa ako, mother. Gilutan ka. Okay lang kahit Bisaya, okay lang. Okay lang. Huwag kang ma-pressure magtagalog. Oo. May tulong. may hostage sa loob. Ayan, uy. Sumasabay yung kisame sa pag-iyak. Ano ba naman yan? Kaya tumulo siya. Kasi nung nakalaan kasi, naiyak tuloy ako. Naiyak ko ka mag-alala, kota ka na, di ba? Ayan. Iharang natin yung pantulong. Oh. Guys, kasi wait lang. Kasi naapakan kasi nung karpentero yan, nung nakalaan ng signage. So hindi ko siya napapagawa kasi wala pang ang budget. Ay, nako. Oh, ngayon kota ka na kanina sa live. Mami, tuloy mo. Anong gusto mong masabi sa experience? Nag-enjoy ka ba? Lipay ko nga. Tunaan. Yan ang akong buhok. Sa pardon. Nga. Nga ako din Defaults pa. kutika. Kuskus ng anak mo. Oh. Sa Tagalog. Ngayon daw siya kasi ginupitan yung buhok niya, tsaka hindi ka Oo. sa kapit. Saka first time daw niya na first time din daw. Na-experience. Ay, hindi naman yung first time. Ah, Sa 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 post Sa pa. post Oo. oh, kung meron ka pang gustong hilingin kay Uyong, bakit ako? Unsalo ko na yung bakit ako? Bakit ako? Ako agad? Oo. Ikaw Bisaya, kung may hihilingin ka pa kay... Kung naapod ako kay hihilingin ni unsa ko ay kung naapod ko kay Pangayoon. ipangayoon kay Oyong, unsa ko imong pangayoon kay Oyong, ug unsa gid naa siya ka importante nga imong pangayoon para kay Oyong. Ha? Ha? Ang pangayon sa iya. Oo. Ano ang importante? Ano nasa imong kasi gold ka kwenta sa Ang pangayon ka yung nga. Bitauran kong bipon. yun na pala yun. Tapos ang hanyo sa iyahan niya.
Tawaran ko sa tara. Sa sunod antipara, shades. So kasi mother kaya, meron pa siyang hilingin kay Bakang kahit ano yung maganda rin yung bahay nila. Oo. Ikaw, te. Kung may gusto ka Kung pa. kung nakigusto pa ngayon kay Bakang, te, kung sa pagito siya except sa tsada na kayong balay, hapit na mahuman. So, dapat kay angay pangay, meron ka pa bang dapat hihilingin pa ba Gustong kay, hilingin. o gustong hilingin kay Bakang or what? Ano, tindahan. Gusto ko na magtinda para May pagkaabalahan. May pagkaabalahan. May abalaan tindahan. Oo nga naman. Alam mo, tindahan. hindi, totoo yan ha. Kasi tayo mga anak, ang mga nanay natin, hindi naman yan nabuhay ng prinsesa na agad din yung may katulong. True. Yung may pinagkakaabalahan, meron silang ginagawa, di ba? And alam ko naman, all of you guys, bawat isa sa atin, may kanya, sabi ko nga kanina, may kanya-kanya tayong priorities na yan, inuuna para sa mga family natin. Especially kung ano yung mas dapat unahin. Oh, pero don't worry, naku, malapit na yan, for sure. Baka hindi lang sari store, baka naman grocery store. Oh, diba? Bongga. Kasi pag sari-sari kasi, yung parang, Maliit pa lang yan. ano lang yung may takip-takip sa screen, pag grocery, open lahat. Pasok. May trolley ganyan. Ano? Social. Ne, pero okay lang yan. I know, alam ko kung ano man yung mga hiling mo, hiling ninyo mga mamshi, naririnig yan ng mga anak ninyo. And saksi ako dyan sa Manila kung paano rin sila mag-alala sa inyo kapag nandun sila. Pero ako gusto ko lang magpasalamat sa inyo kasi binigay niyo ako ng pagkakataon na makilala ko rin kayo at mapalapit sa inyo. This is not just for vlog. Hindi lang to para dahil magbablog ako, no. At hindi ko rin po ito ginawa para ipakita sa inyo na yung ibang anak hindi nila kaya gawin ito. No, hindi po yun. Kundi ako kasi, ganito ako. Ganito yung way ko bilang anak. So, bawat isa sa amin magkakaiba ng paraan. I mean, wag niyong isipin na bakit yung iba kayang gawin. No, wala pong ganun ha. It's just siguro may kanya-kanya lang tayo ng parang kung paano natin ipaparamdam yun sa mga Pero feel ko parang gusto ni Ma'am Shiji na maalala yung pagpunta dito sa hasaan na Yes. yung hindi rin makalimutan ng mga magulang ng mga social climber. Tsaka Kailan ka ba sa bahay? Hindi, tsaka isa pa, wala kasi akong pasalubong sa inyo na Oo. na damit or bagay. Ako, meron kaya, ako, Kaya thank you. nung naisip ko, ito yung gawin ko para sa inyo. Kasi alam ko kailangan nyo rin ng day off, kailangan nyo rin mag-relax, di ba, paminsan-minsan. Ayaw muli, maraming salamat sa inyo. So, eto na, yung regalo ko para kay Jean Bulag. And thank you kasi niyaan mo ako maging katuwang mo rito at katulong. At bumenyo rin dito sa inyong salon. Ayan, ang iyong t-shirt na aking pasalubong. Thank you! Yes. Yes! Gusto ko siya. Ano yan, hahapit na yan sa'yo, hindi gaya noon na parang Oo, kasi dati kasi tabang katawang kasi kita, o Oo. mas parang gano'n. Ngayon, at least sexy ka na. Pang ano ko tayo TD, gano'n. Wow, bako-OTD. Oo, pang ano to, pang mall ko to. Siyempre, pag payat-payatan, sa bagay na bagay. Ayan mo maraming salamat sa inyo lahat. O yung thank you din. And kay Bakang, thank you. And to Jean Neri. Yes. Ayan, Jean Neri Vlog sa kanya. Jean Bulag Vlog. Jean Bulag Talagang Vlog. hindi nakasubscribe si Ma'am Shiji kasi Jean Neri Vlog. Then Jean Bulag Vlog sa kanyang YouTube and Yes. Facebook. January to my FB account and then to my page, Jean Bulag Vlog. Ayan, of course, Bagyong Uyong. Yes, thank you so much. And then Ma'am. Kitas Vlog. Thank you. Thank you. Yes, Bakang Vlog. Ayan, sa iba pa mga mamshes sa Social Climber Squad, abangan ninyo kung paano tayo magbabanding. Yes. See ya! Thank you Thanks so so much! much. Love God you. bless. Salamat. Thank you. It's DJ.